welcome to my channel. For today's video, we will be adding monomials. But before that, let's recall certain terms in an algebraic expressions. Like, let's say 2x to the power of 5 plus 3x to the power of 5. Mo yung ginatawag nga algebraic expressions. They are connected with plus, minus, and whatever operations. Unya kani, recall lang ta nga ang mga letters, mauna sila ginatawag nga variable. Take note of the word variable ha. Okay. Unya ang kaning mga exponent, ang tawag ani nila exponent, or the other term is power or degree. Power or degree. And then, ang kanang mga number nga katapat sa variable, ang tawag anak nila is numerical coefficient. Akong spell out ha, numerical. Pwede ra gyud pod nga coefficient lang ang atong itawag anak. Coefficient. Okay. Napod tayo ginatawag sa algebra nga like terms. Like terms. Ang kanang like terms, ang tanawan lang ginato, please take note ha, ang tanawan lang ginato, kung parehas sila o variable, parehas pod sila o exponent, that's the time we can call them as like terms, parehas ani. Same variable, pero dili tayong ta automatic, ay like terms ang duha ka terms, dili tayong ta automatic makaana ha, kay tanawon pod ang power. Variable x parehas. Unya ang power nila nga 5 parehas pod. X to the power of 5, x to the power of 5, that's what we call like terms. So diha na ta mag-add. Ang mga unlike terms, dili na to siya i-add. Hatag example. And so we're here. Let's now add. Let's start with number 1. Tanaw na to kung like terms ba ha? Same o variable with the same exponent. Ang variable ni dria is x. Ang power is 1. No need na nga ipakita. Ang variable sa isa ka term is x. Ang power is 1. No need na ipakita. That means diretso ta add sa coefficients. Number nga katapad sa variable. Data. Pwede na po i-bring down, just bring down the x. Kay parehas man, like terms, parehas man ang ilahang variable with the same power or degree nga 1. Ayaw na i-plus ha, igura na i-kopya. Ayaw na po pagbutang 1. Understood man siya nga na 1, so no need na mag-copy. And then, diretso ta add sa coefficients. 2 plus 5, you have 7. 7x is the answer. Medyo libog pa, let's have number 2. Y ang variable. Ang sa pikas is y, like terms. That means pwede mag-combine. Bring down, copy lang. Bring down na gina siya. Pagkahuman, negative and negative, parehas ang sign, i-add ang integers. Negative and negative, same sign. Just copy and then i-add ang 8 and 2. 8 plus 2, you have 10. Pero kung i-copy ra ang negative sign, same man sila tanan. Okay, negative 10y is the answer. Let's have number 3. Kung libog pag yun, na atay number 3. Pwede na ito din siya i-add kay BD and BD. Like terms ang tawag niya. So, di sa nato na siya i-bring down kay si negative i-minus, si negative 4, i-minus kang 4, mag-minus man ta kay dili man parehas ang sign. Negative ang taas, positive ang baba, unya sa rule sa addition, basta dili parehas ang sign, diretso minus. Mahog nga ang 4, kuhaan og 4, the answer is 0. 0 is the answer. Number 4 ta. Ayaw na siya kopya ha. Ayaw na kopya kay 0 naman. Automatic nawala na yun. Number 4. Okay. XY and XY. Like terms, same lang sila og terms. Same lang sila og variable. Automatic, i-bring down. Bring down. Copy rin na siya. Copy. And then, look at the signs of the integers or the coefficients. Negative sa taas,
positive ang isa, dili parehas ang sign, diretso minus. And 7, kuag 4, you have 3. And last thing to consider, kung kinsa ang mas dako sa duha, you have 7. Unsay sign ni 7? Negative. So negative pod ang answer. The answer is negative 3xy. Let's have number 5. Si number 5, tanaw na to ha, dapat like terms sila. Parehas ang mga variables. xy, xy, xy. Just copy. Bring it down. Just copy. And then, diretso na yung taad sa mga coefficients. Ang kani diri nanay 1 diha ha, parehas gud anang variable nga kung wala kay makita nga number, understood siya nga naa siya power or degree or exponent nga 1. Kani diri ano po na yung 1 diha, no need na nga ipakita. Pagkahuman, kada itong mga variable, sa tanaw nimo walay number beside it, nana siya yung number ha nga 1, no need na nga ipakita sama ani. Nani 1 diha. Sige, diretso na tong add ang mga positive ha. 1 plus 3, you have 4. Na kay 4 nga positive, ang 4 karon i-minus na kang 2 kay di man sila parehas ang sign. Again, 1 plus 3, you have 4. Ang 4, kuhaan og 2, you have 2. So, kinsa man ang mas dako? Ang 4 nga positive or ang 2 nga negative. So 4 yun ang mas dako. Unya ang sign ni 4 is positive. Positive po ang answer. So the answer is 2xy. Diri ata sa letter B. X add to y. Mo ning instruction. I-add nato kang x si y. So dili man ma-add ang duha. Kay unlike terms man, x ni diri unya y ang isa. So pwede ra pod nga in-anin nato ang answer. X plus y. Yan. Ano lang kasi yun? X plus y is the answer. Ayaw i-combine. You cannot combine this for they are unlike terms. Okay, let's have number 7. Number 7 is, tanaw na ito kung like terms ba ha? X squared, x to the power of 2, x to the power of 2, yung isa x lang. Ang degree ani niya, wa kay makita, pero it has a degree, or it has a power, or it has an exponent of 1. No need na nga ipakita. Buot ipasabot, balik ko na itong tanaw, itong mga variable with the same exponent. X. Ang power is 2, ang power sa isa is 2. So, buot ipasabot, kanirang duha ang i-add. Ang kani, dili niya siya mawa sa kasi. I-copy ra na siya later. Equals ta equals. Combine ta sa coefficients. Negative ang isa positive. Negative and positive, dili parehas ang sign, i-minus diretso. Ang 7, kuag 2, na kay 5. Pagkahuman, look at the sign. Ang mas dako sa 7 and 2, you have 7. Ang sign ni 7 is negative. Negative pod sa 5. Copy ang x squared ha, just copy the common terms. Yan, x squared. Di copy lang, pagkahuman, kopyahan na pod ni. Kay wala man ika-add na to kay wa may x diri ang power is 1, puros man power is 2. Kanya ang combine kani unlike term diretso kopya. So the answer is negative 5x squared plus 3x. Let's have number 8. Si number 8, negative 5 plus x plus b, negative 5. Ang tawag sa iya kana bitong mulay katapad nga letter, ang tawag ha is constant term. Diyan na lang b. Constant term. Constant term ang tawag sa number lang, wala katapad no variable. X and B. Di gina sila unlike terms ang tawag ana nila. That's what we call unlike. So dili siya i-add nato. Pwede ra pud ta mag-arrange using the alphabet. So sa alphabet kinsa man ang nauna, A, B, C, D, mas nauna gini si B. Copy nato si B. Sunod is si x plus x. Pag human ipaiwit gina kanunay ang constant term ug sulat negative 5. So the answer is, and it's arranged, kung naka-arrange siya into descending order, you have b plus x minus 5. Here's another example. Nagbalik ko buwan. Pasensya na. Okay, dapat like terms. cm kung sa unit pa na centimeter. cm. Puros like terms tanan. Diretso ta og combine.
Combine nila equals. Add ta sa kuan, mag-add ta o sa tawag ani same sign. Add na to. Linginan ako ang puros positive ha. This is positive. This is also positive. And this is also positive. Okay, combine na to. Kay puros man positive, diretso add. 2 plus 7, you have 9. 9 plus 2, you have 11. Copy ang CM. Copy. Pag human, negative na punta. Katong wala gilingin yan, mauto i-add na to. Negative, negative, copy ang common sign, and then add ang coefficients. 5 plus 6, you have 11, and then just copy lang yun. Okay. Pagkahuman, 11 cm minus 11 cm, ang 11, kuwaag 11, the answer is 0. So 0 is the answer. Let's have number 2. 7m to the 4th x squared minus m to the 4th x squared minus 2m to the 4th x squared plus 3m squared x to the 4th minus mx. Pangitaon na to ang mga like terms ha. Same variable with the same exponent. M 4th x squared. M 4th x squared. Ako ay mag-isan. That means like terms. Ay, mag-heart na lang ako. Para di kayo libog sa mata. Ay, mag-isa lang. M x to the 4th. Mag-isan po nato ni kay like terms. M to the 4th. M to the 4th x squared x squared. Napay isa ka m to the 4th x squared. Na. Kani, dili na ni ka-like terms aning tulo ha. Palihog lang tanawa o maayo. M squared x to the 4th. M. Ang power sa isa is 4. Ang power diri aniya is 2. Automatic, wala ni siya labot sa ginatawag nga like terms. Unlike na ni siya. Unlike na ni. So, buti pa sabot kaning tulo atong i-combine una. Equals 7. Puros negative. Pwede na mag-ikopya na lang sa anak nimo ang positive. Kung gusto mo jukag step by step. 7m to the 4th x squared. Combine na ito ng puros negative. Di copy lang ang positive ha. Negative and negative. Just copy the common sign. And then, nanay 1 diha. Nanay 1 diriha. Nga dili na ginapakita. Ang tanang variable ha, na siya coefficient ng 1, ganunin na ipakita. Same sign man, negative and negative. I-add na ang coefficients. 1 plus 2, you have 3. And then copy ang m to the 4th. Copy ang m to the 4th x squared. Sumpay na ka rin. Sumpay na to ang mga unlike terms. Plus 3m squared x to the 4th minus mx. Last step na to is i-combine. Kani like terms man eh. Kaning 7m to the 4th x squared, ka-like terms niya, si negative 3m to the 4th x squared. Kaning duha. Like terms man eh. Pero ang sign nila is dili parehas. Ang sign diri sa isa is positive, ang isa negative. I-minus na to, di man sila pareha. Ang 7 ko ang 3, you have 4. And then copy lang ng m to the 4th ha. Copy m to the 4th x squared. Just copy. Umana naman eh. Umana. Sumpay rin ka unlike terms niya. Unlike. 3m squared x to the 4th minus mx. So this is the answer. Okay, let's have number 3. Okay, so number 3, tanaw na to ang terms. xy, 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 xy. Kani constant term, linginan ako ang constant term ha. Constant term ang tawag sa number lang, nga walay katapad nga variable like this. Okay? xy, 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 xy. Diretso to combine. Pangtipon na ito tanan. Equals. Kaya pa. Kaya pa man siguro. Okay, 1/4 plus 3/4. Dala o, 1/4 plus 3/4 plus, hindi naman yun 3/8. Pagkahuman, minus 1/8. Sabi? 1/4 dala, 3/4 dala, 3/8 dala, 1/8 dala,
Ayaw ni ko ha, kaya unlike term na siya, constant term plus ta. Nanay coefficient 3 ang 1 nga nung need na ipakita. Para pantay sa pananaw, 1/1 na lang na B. Unya, close niya xy dayon ta. Paghuman sa xy, copy ning unlike. -5/8. And then, diretso ta ano combine ha. Diretso ta combine. Mag-LCD na lang tabi para dali. Equals. I'll be using another color. Equals. Bar. Ang denominators are 4, 8, 8, and 1. Let's use 8 as our LCD. So, kana si LCD, divide nato sa tanang denominators. 8 divide by 4, the answer is 2. 2 times 1, you have 2. Copy. 8 divide by 4, the answer is 2. 2, i-times sa taas, 2 times 3, you have 6. Copy. Dili ano punta? 8 divide by 8, the answer is 1. 1 times 3, you have 3. Copy. 8 divide by 8, the answer is 1. 1 times 1, you have 1. Copy. 8 divide by 1, the answer is 8. 8 times 1, you have 8. Woo! Copy. xy minus 5/8. Murag short yun siya sa short yun siya. Dado na to din diri abi para dili libog. Dara sa taunang bar sa bar. Dara digi man akong bar. And then add na to. Ilahos na to ni 2 plus 6, you have 8. 8 plus 3, you have 11. Ang 11, kuhaan og 1, the answer is 10. Ang 10, lasan og 8, 18. Over, copy, 8 xy minus 5/8. This is the answer. Or, ang kanibitong variable, dapat di kang 18. 18 xy/8 minus 5/8. Ayaw ni i-combine ha. Ayaw ni i-combine. Kay kani siya na term xy. Ang kani na term is constant term. Ayaw siya i-combine. Tungod aning variable. Diha na sa variable mo nang dili siya pwede i-combine. Ang atong buhaton karon, it could be nga ipatong mo si xy kang 18 or dili lang. Sige, ato sa nang i-reduce into its lowest term. 18 bahinog 8, dili siya ma-divide sa 8 perfectly. So bahinon nato siya tagi-tagi. Ang 18 i-divide nato og tag 2. 18 divide by 2, nya sa baba pod 8 divide by 2 punta. Ang 18 bahinon 9 over ang 8 bahinon og tag 2, you have 4. Nya di na gid siya ma-reduce, copy si xy. Pwede si xy isa ka diri, pwede ra pud inaog. -5/8. This is the answer.